up mga boss? Kumusta? Another day and another vlog naman po ang gagawin natin for today. And today is Sunday. Anong date ba ngayon? July 10. July 10. So andito kami ngayon mga boss sa may Bansalan. This is Jollibee Bansalan. And so marami kami ngayon mga boss, sa mga approximate sa mga 20 kami na aakyat dun sa may Kalanggaman. Actually dalawang falls ang pupuntahan namin ngayon. So ang target namin una is yung Kalanggaman Falls and then yung Tinago Falls. Okay? So ang gagawin namin mga boss, pupuntahan muna namin yung Kalanggaman and then babalik, tapos magmomotor pupuntahan namin yung Tinago Falls. So dalawang destinasyon. Okay? So samahan nyo kami mga boss, aming gagawing adventure for today dito sa may Bansalan, kasama si Maestro Travel Vlog, si Jay Lacachero, si Kuya Don Diaries, and si Tom Yang Lagan. Okay, and then marami din kami mga guest na kasama. Okay mga boss, so yun, samahan nyo kami sa aming mini adventure for today. Tara. Alright, so dito na kami mga boss sa may Balutakay, Sitio Balutakay. So dito na namin iiwan yung mga motor namin. And ayan, so bago muna kami aakyat doon, mag-breakfast lang daw muna kami doon sa unahan. So hanap lang muna kami ng karinderya dito mga boss. At iniwan ako ng aking motor. Ibiyahan ko sa akong motor. El tiempo que me dejaste fue un momento difícil. Vuelvo ya pararme. Okay mga boss, dito daw muna kami kakain ng breakfast. And ang specialty nila ate dito, sa specialty nila ate? Bulalo. Oh, you know? Bulalo, sarili tayo. Wow. Pagkalang lurik. You know? Sa pangalan nila, Aldrin. Okay mga boss, kung masaag mo diri sa Bansalan, diri mo kaon na may kay diring bulalo. Alvin, Bulaloan, Kampingan. Lahi na jud. Okay, so mga boss, mga kauban naman ng mga vlogger diri. Mga si Tom Yang Lagan. You know? Kuya Don Diaries. O si Jay Lacachero. Sir, Maestro Travel Vlog. Marvin. Sir Marvin. Si Marvin. You know. Kailas Oban. Okay, so ayan, so nakabalik din ako dito sa Bansalan. Tingnan nyo yung view namin dito sa kung saan kami kakain. Ayan, oh, ganda. Ganda, oh. Okay, so time check. It's already 6:40 po ng umaga. And umalis kami dun sa Turil, Davao 4:30 po ng madaling araw. And dumating kami dito sa Bansalan, sa may Jollibee Bansalan, na sa mga 5:30 ng umaga. So isang oras na yung biyahe namin, so gamit yung motor. Okay, so yun mga boss, so pagkatapos namin kakain dito, proceed na kami sa aming destinasyon, yung Kalanggaman Falls. Okay, tara, kain muna tayo. You know, bulalo. Nakaklay mo ko sa Sierra Isa. Grabe na diba? Morning bulaloan dito sa Bansalan na kusog yung aircon. Ayun sa ba 5 minutes na bugmo. Ayos na. Times 10 na lang aircon. Tawa mo sa atin. Okay, so dito na kami sa may jump off point namin dito papuntang Kalanggaman Falls. So actually mo ang balay sa guide naman na si Ayan. And nila na magbili ng mga motor. And muna siya ang dalan. Ang dalan diya mismo sa Balutakay. Okay? So ayan si Sir. Hi Sir. Hello, morning. Marlon. Hi guys. Okay. So kami mga
Naga-video, paiwit na lang yan eh. Okay, video man mi. Ah, so Tommy ang lagan. Hello. Okay, so less than an hour lang ang pababa padulong Kalangaman Falls. And after Kalangaman Falls, magba-back trail lang kami and then pupunta kami ng Tinago Falls. Sige ma'am. Du fühlst dich, als hättest du komplett versagt. Du hast wieder mal einen schlechten Tag gehabt. Doch er kommt nie wieder zurück. Du siehst alte Freunde ziehen an dir Okay, so vorbei. nasa mga 10 minutes na namin nag-hike. And na si Rodel. Yan, isa sa mga certified mountain climber pod. Dito sa Davao. Okay, so from Farmville namin sa ubos na nakimagyan ng sapa. Wata ka ba daw kung sumpay ba niyo dito sa Kalangaman na falls. Okay? Wir kleben alle Rissen. Schau nur nach vorn, wir sind noch lange nicht verloren. Es wird weitergehen, denn nichts bleibt wie es ist. Nichts bleibt wie es ist. Morgen sieht die Welt schon wieder anders aus. Bau dir einen Palast aus deinem Kartenhaus. Und es fällt nie wieder zusammen. Erfüll dir jeden Wunsch, es ist noch Zeit dazu. Lass es dir gut gehen, denn passiert bist du. Und fahr nie wieder dein ödes Standardprogramm. Deine Erde wird sich weiter drehen, denn nichts bleibt wie es ist. Und am Ende wird es Sinn ergeben, denn nichts bleibt wie es ist. Kopfsprung ins Ungewissen, wir kleben alle Rissen. Schau nur nach vorn, wir sind noch lange nicht verloren. Es wird weitergehen, denn nichts bleibt wie es ist. Nichts bleibt wie es ist. Tingnan niyo yung view na mo diri. Piedon Diaries. Ang falls actually nanada sa ubos. So pinaka hardest part is kanang kanaog sila sir. Okay. Sige. Thank you. Okay. So namin di sa Takumba to. Ana. So munaog na pud mi kani medyo stiff. Nakayugid ang trail. So hindi lang gyapon ta. Mo ni pinakalisod mga boss kanang munaog ka na pud kay ginagunitan. Vlog is life. Mau ka di oh. Morning ginaingon na sayon lang daw. Sayon mo ligit mo daw. Okay, di ba? Tawag na 4-wheel drive. Ngano, sir? Gamit ang kilo kamot. Ganon. 4-wheel drive, tirada ni ron. Mga tubang ka, luulog ka patubangan. Habitaw. Nasa pila ka degree ni sir? Ano sa mga 80 no? 75 to 80 degrees. Oh, tama. Okay, di ba, bababa lang na sa dira. Morning ninja move. Right. Ano sir? Ninja move, 4-wheel drive. Sir Bert oh. So i-try po niya ang sayon daw sa mong guide. Yun doon pa sa bus. Yun. E-bike.
Oo. Hindi ko na makita dito ang trail ba? Sumantog kalanggaman. Ngunit ang sayon. Gamit ko tanang kuan. Exercise ito. Stretching na. Ganyan. Bilang Sam. Sir Jason. Di lang. Kay mga videohan. Sige. Pag mamatay, bislita lang na. What na? Oo, lalum kayo. Yun o. Saan lagi magulan din, no? Oh, pati ginungo gani. Okay. Ay. Iya doon na po. Hindi lang kay dangog. Vlogger pa more. This is tayo vlogger. Wait ako Sam. Oops, yeah. Yan, baba. Lah, kamas. Iimo na nag-itsa. Na. Okay. Ops, ho. Mag-una man. Kamong kulado rin. Yeah. Yeah. Eh, kumpiyansa ko ka na Sigma Pokling. Boleh tak sama kamu, Sir? Yalah. Passport ni. Ano kayo? GoPro ni mo. Yung tabok ako dito para makagunitan ng Sa mag-vlog. Ito. Okay lang. Hatod sa dito sila. Kuandos. Ay, hatod dito. Kasi no. Mag-vlog ka. matay naman po. Mga boss, nanami sa mga tunga-tunga na ninaog. Kauban si Mesha Travel Vlog, among guide o si Via Don Diary. And makaingon ko tunga-tunga, Mamanang Falls. So this is the longest falls na nadiri sa Bansalan. So mo gini pinakataas. Pero kasi dito doon, ang mahilak doon. So it's an opportunity na makita ang pinakataas na falls sa Bansalan. Tapos double surgery doon. Davao del Sur mismo. So Davao del Sur mismo pinakataas.
ang Kalanggaman Falls. Grabe di po lalim. Kung unsa nakataas, mo na mong ginaog. Sobrang lamin na. Kalahati pa yan tayo po. Ban ba? Yun no? Doon na lang yun me. Mga naginang falls. Ha? Ganda no? Sabi sobrang ganda oh. Kahit nandito kami sa malayo. Di lang masyadong clear sa GoPro kasi medyo malayo ka-wide angle siya. Pero sa actual, sa point of view, sabi nandito tayo. Thank you sir. Tingnan. Walang problema bro. Next time ulit, marami pa tayo dito ang pupuntahan. You know? Yeah. Doon na gid me. Ano niyo? Lagi ba nagsungsong ko. After ana, muna niya mabungad sa mga ang Kalanggaman Falls mismo. Woo! Amazing! Grabe. GoPro lapo kayo. Kita ka dagma. Kita ka slide. Woo! Basta sa dali. Sila. Yun oh. Okay mga boss. Nanagin mi diri sa Kalanggaman Falls, diri sa iyang huluganan. Grabe kataas. Og ang hangin nagikan sa pagtagat sa tubig. Kusog kayo, pasaya akong drone no. So, okay siya mga boss. This is the highest falls diri sa Davao del Sur. So far wala pa natala na mas taas ani diri sa Davao del Sur. So Kalanggaman Falls, anong itawag siya Kalanggaman Falls? Because dati daghan daw siya langgam diri, klase-klaseng mga langgam. Kung sa Tagalog pa, klase-klaseng ibon ang meron dito. Okay, so kaya siya tinawag na Kalanggaman Falls. And unfortunately, isa tayo sa mga outsiders dito sa Balutakay na nakabisita dito. So wala pag ibang mga outsiders except sa mga locals na guide kaparehas ni Kuya Ayan na nakabisita dito. So among trail na nagian is new trail siya. Less than an hour lang siya actually, pero lisod man gud siya kay kana siya oh. Ang kana siya nataas, kana nakilid among ginaog. Kana di among ginaog. So idagan niya po kapin oras ang among hike trail pababa. Medyo lisod gid siya. Kay bago siya lapok, wala pa gid siya mga ang gani. So thank you so much Lord God at save kami nakababa dito. And sana'y patuloy niyo pa rin kami subaybayan at patubayan pauwi at papunta sa second naming destination. Okay, so next na mapapanood niyo mga boss is ipapaliparin ko si Hiraya at titingnan natin sa bird's eye view itong Kalanggaman Falls. Alright.
Sabi. Okay, successful. Palupad. Palupad ato si Hiraya. Og nakita na to unsa ka gwapo. Ug sa kanindot ang Kalanggaman Falls. Actually, Kalanggaman Falls locally known na nila. Mas nailhan na diri og Balutakay Falls. Pero like us, Kalanggaman Falls ang known sa mga. Yung mga local, Balutakay Falls na siya. Thank you so much. Pulimlim na yung panahon. Time check, it's already 10:30 in the morning, and as per checking sa weather update dito sa Bansalan daw, by 12 noon uulan. So pupunta pa naman kami ng Tinago Falls. Sana safe kami makaabot dun. Hangak. Yung next destination namin is yung Tinago Falls. Pero mabalik kami sa mga point A, so jump off area. So sasakay ulit ng motor papunta Tinago Falls. Okay, back trail lang kami mga boss para mas malapit, kasi kung yung ibang daan ng dadaan namin medyo malayo na yun. So bala, so back trail lang eh. Right. Okay, ito na yung pinaka stiff 90 degrees na part dito. Napaka dito kami nahirapan pababa kanina. So ngayon naakyatin na naman namin. So si Sir J. Lacachero, certified lagan. Saan ba to? Hindi, patong na. May isang bato pa oh. Ha? May isang bato pang pwedeng patungan dyan. Sa left side yan. Oh, may bigay. Wait,